Iba-iba, ano nito? Ano ka na? Oy, bilang kamatis buri mo. Ano magdalang kamatis? Bilang. Kami po nga din, masati lang yung katawan din ito. Ganyan mo nga.
Wow! Pinapiritong balasenas. Ba ano yan? Ito sisig bakardan, baby. Oh, Ito yung sibuyas. ay pa. Para kalulang na eh. Oo. Pintang piritong balasenas. Sisig. Kunti na pa. Wala siyang pinaka. Aray ni. Sinalagi kong tinapang ba? Eh malambak yan na pong ngasa? Sinalagi kong kay. Tetang Nan? tinapang bangus. Eh maragol. Ah. Ay niya pong ngasa ko. Ba, Yung, oh, mag-vlog ko. Oh. Mag-vlog na, ba nakakiting anak mo? Oh. Share na yung ka. Kanya man. Kaya sa kinaka mo mirito. Magluto kayo pong tinapa. Wow. Medyo gapanapon na, medyo badaldal na eh. Dalon doon naman. Hey, malulubat eh. Ano ka na sayaw? O ikaw, Bon? Ano ka, Bon? Ikaw? Alas sounds? Biasa ka? Wala, biasa si Bonbon. Nanong terak yung Bon? O ikaw din? Tirahan mo din. At kay YouTube yan. O. Olo, ang galing na. O ikaw nga, biasa ka tumira? Ala. Sige, Pen? O, Eden na naman. O. Eden biasa yan. O, biasa yung na ako. Pero may pa. Yan! Tana. Bingi na, oh. Ano yan? Ano? Oh, bali tama itong mga tapa, siyempre. Oh. Gabi na, gabi na. Gabi na, gabi na, gabi na. Gabi po, kain na tayo. Oh, blambang kaka. Ano ka lula mo? Balasena. Mm-hmm. Kamatis. Mga tana po, mga tana. Ma, agka mo na makan. Mga tana po. Mga tana po. Dengi na po. Dahil na po. Oh. Mapunta na po. Kain na po tayo. Mapunta na po. Gabi na po. Napayatan mo nga pandilo na yan. Pinadagan ang pandilo. Kain na po. Oh, kain na po. Magandang gabi po. Mm. Hmm. Nani ka? Pinggan, pangwagan pinggan. Yeah, you have fish. Oh, wait lang, wait lang. Ako masigla. Antana, mga antana. Kamatis. Wow. Ano naman yung ulam? Pagkit ka. Ano may test ka? Gamatan tala mo. Eh, may patakol na. Okay. Dito ka siya. You like fish? This one? Well, this one is you. Big fish. Yeah, big fish. Mga tana po, mga tana po. Nino eat fish agol. Nino. Bira ka? Bira ka? Magduya, magduya. Magduya tanak. Oo, hulog agad. Ano naman yung kaya? Ano naman kaya ba? Ay, lalo pa yung napangasa. Kalawang pa naman. Ay, fiesta, Asado? asado. Nagluto kong asado. Ay, magluto ka naman. Napali yan eh. Bakit ka? Mainit. Hanap yung pamangkin eh. Ano naman? Halika. Oska, meron siyang gamat. O, ito pala yung Sa mga. akin, ikaw. Ay, hindi manalang ng gabi. Nagugas ko ay nagugas ko muna. Ay, Nangali. 1, 2, 3. kaya wag magtigasula. Kain na po tayo. Ano naman? Ang takman tayo po si Sid. Bigyan ko ng test. Ayaw, ayaw, tawa. Ay, tawa ng tama.
Ala ka pamangan? Hmm? Pamangan. Hmm? Alisin ko yung tinitures ko. Hmm? Now I'm going to Bengi na, takman kaya pa yung bangus to. Kami nagluto niya sa kanina ito. Sagana yung pamangan niya. Yabo, kamates, lapan, sisi. Wow. Alit amansi. Alit amansi. Man niya sisik ng ether. Ang pinagkilala din ni nanay sa Cebu. Ang yaman niya? Kaya na pumitik man ang baila. Eh, puwi niya. Yaman niya po siguro gidalan. Marago na yung bangus. Ay, ako. Ay, matinik yun. Matinik yan, eh, kaya? Yung mga pa rin galong. Oh, init siya, init. Ang paulam. Ang ulam na yan, balampis ka malatina naman. Yes, pang malaki. Pumalagyan niya ako nga sa kundi. Ako, manyamak. Dakal blessing, na? Dakal blessing. Muray. Ano yun? Na? Ako, ano po? Ayan niya. Ay, hindi po ako masyado marunong Tagalog. Ako Kapampangan. English ka na lang. Ano? Alit amansi kami. Di ba tumakas na yun? Malayo ng pinanggalingan. Ano nang maraming pinanggalingan? Hindi, malayo ng pinagpuntaan. Hindi mo alam kung dito ang usapan. Oo, tabi tayo na, tabi. Tabi. Tabi pa, tabi na. Kanya matakman ko naman niya. Oo, miyak. Batang miyak. Kanya man? Wala ka, tuknan na ka. Babay tayo bukas, tugi na ka. Tuknan na ka. Tuknan ka. Bakit? Lamok? Pasadang ipoli rin anak? Gusto niya bang maraming dumi? Eh, pinapano lang. Nilan lang yung bata, ang ingay, no? Sabi niya po, maraming dumi, hindi tinik. Mawa. Halo-halo lang ang mga sinasabi niya. Kaya po nga ang gusto mo, yun. Ano na lang. Tagalog at saka Kapampangan, masalman. Kaya may anak? Wow! Ano bang buri mo, nak? Kumadas? Luwalo po, luwalo. Mag-inis ka na lang. Hindi ba marunong kang bet? Ha? Mako pa. Ano naman ito? Magkaya ko bota? Oo. Tama na po sisi. Nagbisikleta ko bota, mag-exercise ko. Okay na ako. Malulunok yan. Lalo natin kaya pong paloka. Alam mo si Bata? Marunong magano yun. Ika naman? Oo. Parang uulan yata. Ha? Ang lakas ng hangin. Pasok na ako nito. Ba't kumain ka muna? Pagkatapos mo kumain, doon ka pumasok. Tapos na ako sa ulan. Manharap nito, pagkatapos natin kumain, magkakape tayo. Ako naman ako sa ulan. Gusto ko pa. Nabitin siya pangasa. Napipitin. Bibigyan, walang bayad. Na? Yasak, di yung may ako na-edit. Bas, higitin din po. Nabitin. Bakit? Ha? Gusto pa. Bakit tasak? Takot ka ba? Wala nang bayad dyan.
Libre yan, maraming pagkain yan. Pagkain. Amati. Oh, may kamatis. Lagyan ng kamatis sa pasok. Manyaman, manyaman, manyaman! Manyaman bangos, masarap yung bangos. Tignan mo yung ano at may... Pag natinig ka niyan, palis mo kaya ka mo, na? Marunong ko siya pong lamon, mag-dance ka niya. Baka ibang tinig ang alis niya sa'yo. Oo nga. Kahit sa mata lang yun. Ano, malinaw. Yami, bebe? Yami? Tandaan mo yan, ha? Naman, naman. Mamaya ka kumain ka. Hmm? Ay, sarap. Ano? Saan mo binili ito tinapa? Sa ano? Bago yan. Sa memorial. Ay, sabaw! Sa tabi ng ano? Ay, sabaw, amati. Yan, bago. Hmm? Nakapos yung mama pa siya. Abe-abe. Memorial. Sa memorial. Kami mo kaya binili ko. Ano? Masarap din ang tignan nila doon. Kahit sa palengke, masarap din. Parang doon yung bangos na yan. Alam mo na? Reaction to. Hmm? Naman na pasa pa. Kukuha ko na mapasok. Sarap. Sarap. Kukuha ko na ba? Tama na. Ay, tayo isa. Ayun. Yummy! Kanya na mga nanganak ko. Kamatis mo oh. Kanya na mga. Ay, kamatis. Mas kibagyan na silang kumpanya. Kami naman. Kanya na mga nanganak ko. Kamatis mo oh. Oh. Alam niya niya? Oh. Kamatis mo. Mahilig ka kamatis ni. Nadan? Ay ba? Haya mo. Hi. Ah, wow. Ha? I love you, Daddy Ampa. Yung kapila ni mama. Shout out, Mama. Mo pa. Ata, diba? Dito na yun. Mama. Shout out, Ate Am. Mom. Hmm? Kaya quality ya. Ha? Kalambot na bangos? Hindi na makart yan. O, ito. O, yan o. Bayo naman. Manyaman yan. Uy, kuya, nagilamos ka. Hmm? Biasa yummy ko! Ay ba? Biasa na yung ano na yun. Ay, ako busog na. Busog Tama na. na, baka hindi. Busog na ako? Gabi ngayon, tama na. Hindi tayo. O, kuya. Upo ka na dito. Ay, baka makalimutan yung o, sige. Ikaw ang pumasok. Ayoko na rin. Kape nga pumasok dyan. Pagkakasok. Para matunan yung tinanada. Mga kape. Ha? Mga kape. O magkape ka? Tayo. Ay, biasa maligo! Tediyan mo ka. Pumilat niya naman dyan tayo. Ako hindi na pareho. Ay, hindi na pareho. Matanda na. Wala kang bugang mag-bisikleta. Aro, ledwiya ka. Diyos ko, itama. Iya? Asan? Ano naman na yun? Iya? Kala ko niya. Kala mo kamulangan niya ka ka. May tinik ya? Apalwan niya? Good job! Good job! Good job!
tinapa. Baby. Medyo. Okay na po yan. Diyan kami ito ate. Ow. Ito na, ala niya ito yung pinito. Bibi. Ewan po yan, tangan niya nito. Wala na, Tela. Sino naman daw may kaya? ay ning kain mo. Evelyn. Ay, Eden. Ngapeng wala ka mami ata na. Yami Eden. Baby, manyaman. Kamatis mo yung inulam mo ya. Yoya Konsi. Masa tini, kasi nedwi, ay nedwi. Ay! Huwag ka nakakain ng tinapa. Himay muna ni Mama. Himay muna. Kaya ito na lang asadong dinutong ni Lolo. Wash pang gamat na. Ito masarap ito. Bayo lang din sa'yo namin ito. Bayo na. Halika na, pisalo ko bayo na pa niya ka rin. Kaya tayo ni memorial niya. Side. Huwag kang makitang tayo sugi. Quality na rin kaya na nito. Hindi kami tayo. Bayo na luto. Pero lata ko kuha rin magtinapay. Wow. Pero po, alam mo yung bayo. Sila yata gagawa Yung masado mo ngayon ni Ma. Inamin niya. Yung kupas. Yaman niya. Ha? Buri ng anak mo itong tomato paste eh. Tawag ka kami mo. Tomato paste na kami. O tama pala ito. Eh, buri yung tomato sauce. Yan ay itong tulo. Pirat niya tomato paste. Saka puri ang alas piso yun eh. Tinapon. Puri na piso. Malasa Ay, yan. ba na isa ako. Ayo. May malaysi yung tinapon. Kaya niya ito. Binibigay ko. Kanya ka na. Kaya tiglati ko. Kaya Domingo papunta lang 40 ako. Papaluto ko rin ang bime. Paano? Magbudol pa kami yan. Ito niya yung puto. Ali, ikaw. May kagdulo. Luto ng buta. Kapay, isang kaya ng bibi. Ito na naman yung kagdulo niya. Pwede siya Oo, yung lutong-lutong mo yaman eh. At saka lambuya ka rin. Yan naman lambuya. Ay, mag-isa niya yung... Kaya mo kaya pressure cooker mo. Yan diya. Time timer rin, no? Ne? Yan ito lang yan eh. Mandang time pressure cooker. Kaya kayo. Yan ay may bating itang buto-buto ng mga itang buto. Pero masalit. Ay, kaya balo mo. Open din na. Kali kaya balo. Balute. Oh, ya balo niya. Kanya malimpama ka? Open na. Open na. Balute. Balo me. Open na ako. Ay ba? Tayo din. Ay ba? Galing ng baby ko. Turo me ka pa. Oh, turo me nak. Turo me. Hala, kabiyasa. Hi, Bon. This. Ha? Hi. Hi, ba? Wala nga po. Give me the phone. Cellphone? Yeah. Oh. Open. Mo tiko lawet. Tiko mo lawet. Okay ka ma? Kinabsi ka? May kapit akong balik na? Ay, may akagwara. Balo.